idol, no, for this video or vlog mga idol, isibihay tayo ng Metro Manila mga idol. So yun mga idol, no, bibiyahe tayo ngayon idol sa Manila, from Pangasinan to Manila mga idol. Solo ride lang tayo mga idol, Mio Soulty lang dalhin natin idol. So hindi na alam mga idol kung anong oras na makarating doon, kasi anong oras na rin tayo umalis, hapon na siguro mga idol, gagabi na tayo. First time kayo bumiyahe idol ng gantong oras, so let's see mga idol. So dito mga idol, no, binabaybay natin yung parte ng Pangasinan pa rin tayo, palabas ng Pangasinan. So sana walang problema mga idol, walang checkpoint palabas ng Pangasinan. Pero kumpleto naman tayo mga idol, may espace naman tayo, tsaka fully vaccinated naman tayo idol. May white card naman tayo. A few moments later. Sarap talaga dito sa probinsya mga idol, sariwa ang hangin. Pasensya lang idol sa record kasi may na yung mic natin, yung setup. Hindi natin nakalimutan natin na i-volume ng max. Kaya mahina yung record, di ko alam na mahina pala yung mic natin mga idol. One hour later. So yun mga idol, no, nakita nyo naman may mga naka-hold na riders sa labas. Siguro kulang yung mga papers nila mga idol, kasi ang kailangan lang naman is S-Pass mga idol, tsaka white card na fully vaccinated ka idol. Papasok yung idol ng Pangasinan ha, papasok po ng mga term sa San Clemente. A few moments later. Mga idol, fast forward na tayo. So ngayon dito na tayo sa Kamiling Tarlac mga idol.
mga idol, nagkalat yung mga pasalubong mga idol na tubig. Dito lang mga idol sa Tarlac, makakabili ka na. Stop over lang muna tayo mga idol, mga 5 minutes, yun muna tayo ng pampalamig, buko juice para pamatay uhaw sa biyahe. Tarlac pa rin tayo mga idol. Papagas na rin tayo mga idol kasi ginagawa ko pag nakalahati na yung nasa gas tank ko, nagpapagas talaga agad ako mga idol para walang problema. Pala mga idol, no, so maggagapan pa tayo ng IBC mga idol kasi doon yung tinuturo ng Waze mga idol. So first time din kasi natin bumiyahe ngayon mga idol ng Pangasinan to Manila. So sa Waze lang tayo nag-base mga idol ng dadaanan natin. Thousand years later. So yun mga idol, nasa San Miguel, Bulacan na tayo. Ginabi na tayo mga idol kasi umalis tayo sa Pangasinan, anong oras na rin. Tapos sa Waze mga idol, ang dinuro ng Waze mga idol, nagpa-Nueva Ecija pa tayo, tapos Gapan. Kaya ang layo yung inikutan natin mga idol. Ito, Bulacan na tayo, Bulacan. Tapos nakapatay yung Waze ko mga idol kasi maulubat na ako. Uy, nako. 14% na nga mga idol, yung cellphone ko, 14%. San Miguel, Bulacan na tayo mga idol. Ginabi na tayo, ginabi na. Tapos yung cellphone natin, 14%, maulubat, malayo pa sa Metro Manila. Kaya nakapatay muna mga idol. Traffic, ang daming mga truck. Yung mga idol, traffic. So ayun na nga mga idol, no, ginabi na tayo. So ginamit ko kasi yung mapa mga idol is Waze. So pinuro sa akin ng Waze mga idol is nagpa-Nueva Ecija pa ako tsaka Gapan. So mas mahaba yung biyahe ko mga idol. So suggested ko mga idol is yung mag-Google Map na lang kayo mga idol para mas accurate po talaga siya. So yun mga idol, ginabi na nga tayo. Tapos sobrang traffic, ang dami pang truck mga idol sa Bulacan. Lalong lalo na mga idol sa Gapan, Nueva Ecija mga idol, sobrang traffic doon. Ang laki ng mga truck. Tapos pansin nyo, ginagawa kasi yung daan mga idol siya, kaya sobrang traffic talaga.
dito sa part na to mga idol, napansin yung nakapatay yung cellphone ko kasi malobot na kasi ako mga idol, so kaya pinatay ko siya. So maghahanap tayo idol na pwedeng pag-charge ng ang cellphone natin para makauwi tayo sa Manila. A few moments later. So, yun mga idol, no, nasa Shell tayo dito sa Bulacan. Buti na lang bait ni ate, pinayagan tayo mag-charge ng cellphone natin dito sa may CR, so binabantayan ko ngayon. Maraming salamat sa iyo ate, pinayagan mo akong mag-charge dito, makakauwi na ako ng Manila. Thank you. So medyo dito idol, papahinga na rin tayo ng konti para patanggal ng hali din mga idol. A few moments later. So yun na nga mga idol, no, tapos na tayo mag-charge. So ready ulit tayo mga idol para sa pagmamaneho natin mga idol. Malapit na rin tayo sa Valenzuela mga idol. Sa Shell mga idol, salamat kay ate, pinag-charge tayo sa CR. So salamat ate, shout out sa'yo. Lapit tayo sa Valenzuela mga idol. I'm holding on for you to come around. I've waited for so long, I've run aground. I feel I'm burning up inside. Okay mga idol, no? So nasa Valenzuela na tayo. Palabas na ng monumento to mga idol. Pag iniretso natin yan, monumento na yan. So time check mga idol is 9:30 na ng gabi. Grabe, sobrang ginabi na talaga tayo mga idol. Sobrang traffic talaga. So ito na nga mga idol, liliko na tayo sa monumento. Nakarating din tayo mga idol sa Manila. I'm holding on for you to come around. I've waited for so long, I've run aground. I feel I'm burning up inside. Oh, hear me crying. I feel like everyone's alive, and I am dying. Cause you are all I need. The reason I breathe. So yun mga idol, no, makapansin nyo maluwag yung daan mga idol kasi Sabado kasi ngayon mga idol, tapos late na rin, 9:30 na ng gabi. Pag galing ka monumento hanggang recto mga idol, walang ganong traffic mga idol. So dito mga idol, no, nagulat ako sa may arapapabanda mga idol. Sobrang liwanag na niya mga idol. So maganda yung ginawa nila mga idol kasi maliwanag. Kasi dati mga idol, sobrang dilim dyan. So talamak talaga yung mga hold upper dyan mga idol, tsaka snatcher idol. Just sa arpapa talaga. Safe from dying. Cause you are all I need.
talaga ng pinagbago mga idol sa ano paggabi. Makapansin mo yung mga ilaw sa daan mga idol. Visible talaga sa mga motorista. So magandang tulong yan mga idol kasi nakita mo yung daan talaga. Dati kasi walang ganyan mga idol ang ilaw. So ayos na ayos mga idol. I'm holding on for you to come around. I've waited for so long, I've run aground. I feel I'm burning up inside. Oh, hear me crying. I feel like everyone's alive, and I am dying. Cause you are all I need. The reason I breathe. So hindi lang pala sa papamaliwanag mga idol no. Pati na rin sa Blooming Street mga idol sa may Riles. So sobrang liwanag na rin siya mga idol. Mas maganda to mga idol kasi dito talaga maraming mga snatcher dito idol sa mga madidilim na lugar. Reason I breathe. Holding out for dear life. Oh, without the pain and all the strife. Oh, I know that you can make me sane. Stop me crying. I know that you will keep me safe, safe from dying. 'Cause you are all I need. The reason I breathe. Yun mga idol no, nasa recto na tayo dito sa may Avenida. So dito na tayo mag-U-turn mga idol sa ano, sa may pinag-U-turn namin. Sana pwede pa mag-U-turn doon kasi mas maikli yung biyahe doon mga idol. So yun na nga mga idol no. So naglagay na sila ng no U-turn doon mga idol. So bawal na talagang lumigo doon. So no choice tayo mga idol. Doon tayo banda sa malapit sa Divisoria mag-U-turn mga idol. Feel like everyone's alive, and I am dying. 'Cause you are all I need.
idol, no? Pag iniretso mo to idol is divisory na po yan mga idol sa 168999 Dragon Mall mga idol. Diyan na yan idol, diretso lang yan. Holding out for dear life. Oh, without the pain and all the strife. Oh, I know that you can make me say, stop me crying. I know that you will keep me safe, safe from dying. 'Cause you are all I need. The reason I breathe. Holding out for dear life. Oh, without the pain and all the strife. Oh, I know that you can make me say, stop me crying. I know that you will keep me safe, safe from dying. 'Cause you are all I need. The reason I breathe. Kung naka-stop pa mga idol, nag-go na sila. So yun na nga mga idol, no? So hanggang dito na lang mga idol ang ating video mga idol. Kung nagustuhan mo to idol is huwag mong kalimutan mag-subscribe mga idol sa ating YouTube channel. Tsaka click mo na rin idol yung notification bell idol para laging updated sa ating video mga idol. Around, I've waited for so long, I've run